Riker. Kasama ko yung misis ko si Gina Ricapur. Meron kami atin ang tatay doon sa Mandawi City sa UC Medical Hospital. Dideliver kami ng pagkain. At doon kami nadaan sa Esportuna, Hernan Cortes, EO, Perez, Mandawi, Anowano Avenue, Mandawi City. Nandun ang UC Med area. Papunta kami doon sa UC Med Hospital. Tayo na guys, papunta na kami. Samahan mo kami guys. Minaw na? Iglo, nisdag ko na to. Jadi din, parang minus.
daan na ito ay Hernan Cortes na ito po guys. Guys, ang dami po. Balik sa Manila. Trabaho, mabulot, race, dito sa Batanganan po. Dadaan is sa race. Yan ay Hernan Cortes Race. Okay.
BBC School o BBC, swimming, bilig na lahat. Kaya na. Balik. Balik ka. Okay guys, nandito na kami sa Medical Hospital.